Sa triangle na makikita, ayusin ang 3, 4, at 5 upang maging 6 ang total number ng bawat side. Piramid to ah. Baka may mami dito. Sa triangle na makikita, ayusin ang 3, 4, at 5 upang maging 6 ang total ng bawat side. Tutulog tayo nito! Yung triangle! Ay, ayun yung triangle! Umpisa na natin! Kaya natin to! Unahin muna natin to, 3. Ayan. 0 plus 3 equals 3. 3 plus 1 equals 4. Oh, 4 lagay. Oh, 2 itself down. Oh, yeah, 5. 4. Sige. 4 plus 2 plus 4 equals 4. Plus 1, 5. Ito na lang. 5 plus 1 equals 6. There's 0, 6.